Sa puntong nalaman na ni Essing ang ganoong bagay, hindi niya maisip ang dahilan ni Ermitanyong Tasyo kung bakit sila nito nagawang sanayin. Dala ng kanyang kuryosidad, napagpasyahan niya itong kumprontahin upang kahit papaano'y magawa niyang malaman ang kasagutan sa likod ng mga kaganapan. Nang marinig ni Ermitanyong Tasyo ang mga katanungan ni Essing, bukal sa loob niya naman itong pinaunlakan. Sige, pagbibigyan kita sa nais mong malaman. Ngunit bago ko umpisahan ang aking kwento, kinakailangan mong ipangako sa akin na hindi mag-iiba ang iyong paningin sa aking pagkatao. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Nang marinig ito ni Essing, agad din namang lumapit ito sa Ermitanyo habang nagwiwika ng, "Kahit ano pa ang inyong nakaraan, Lolo Tasyo, hindi na magbabago ang paningin ko sa'yo. Marahil ay kagaya ko, meron ka ding masalimuot na mga pangyayari sa buhay na pilit mong iwinawaklit at kinakalimutan. Ayos lang ho yun, dahil yan ang patunay na tao tayo at may lugar sa ating mga sarili ang pagkakasala. Ngunit hindi basehan ang ginawa nating kasalanan upang hadlangan natin ang ating mga sarili sa pagbabagong nais nating makamit." Dahil sa sinabi noon ni Essing, ay mas lalo pang humanga sa kanya si Ermitanyong Tasyo at maging sila Manong Timo. Alam nilang magiging magaling na pinuno ng kanilang pangkat si Essing dahil sa taglay nitong pagmamahal at awa sa kapwa. Ilang minuto pa ang lumipas, nagkwento na nga si Ermitanyong Tasyo tungkol sa mga bagay-bagay na nais malaman ng kanyang mga disipulo. Alam nyo kasi, bibihira sa mga taong kagaya natin ang merong karanasang kagaya ng sa akin. Kung hindi ninyo na itatanong, nagmula ako sa isang pamilyang eksperto pagdating sa larangan ng pambabarang. Babayla ng aking ama na tumalikod sa kanyang larangan. Iminulat ako nito sa mga masasamang gawain, kagaya ng pagpaparusa sa mga kapwa at ituring silang kaparehas lamang ng isang hayop. Sa loob ng 16 na taong pamamalagi ko sa kanila, ay wala akong ibang ginagawa kung hindi ang sumamba sa Panginoong aming itinuturing. Ang hukluban na iyong hinahanap, Essing, ay nagngangalang Kanyas. Siya ang matanda kong kapatid na nagtaglay ng buong abilidad ng aking mga magulang. Lahat ng lihim na karunungang ibinigay sa kanila ng demonyo ay nagawa nitong kabisahin. Kagaya mo, Essing, si Kanyas ay isa ding henyo sa larangang kanyang tinatahak. Paliwanag naman ni Ermitanyong Tasyo. Dagdag pa nito na hindi madaling mapaslang ang kanyang nakatatandang kapatid sa kadahilanang meron itong dugo ng isang babaylan. Sapat na ang dugong dumadaloy sa katawan nito upang magkaroon siya ng hindi masukat na kakayahan pagdating sa kahit anong kombating kanyang maaaring kasangkutan. Napakalalim na din ng aral ni Kanyas ayon kay Tasyo na halos nagawa lamang siya nitong paglaruan noong huli silang nagharap. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagkukwento, doon nalaman ni Essing ang istorya sa likod ng pagkatao ng hukluban. Ayon kay Ermitanyong Tasyo, nakalimitang binibiktima ng kanyang kapatid ay ang pangalawa sa mga anak ng bawat pamilyang kanyang nagiging punteriya. Walang awa niyang pinapaslang ang pangalawang anak ng kanyang biktima upang magawa niyang ipalasap sa mga ito ang sakit na mawala ng isa sa kanilang mga mahal sa buhay. Magmula kasi noong nawala ang pangalawa nilang kapatid, ay sinumpa na ito ni Kanyas na magmula sa araw ng kanyang panunungkulan sa kanilang pamilya ay ipapalasap niya sa kanyang mga biktima
ang pakiramdam na mawala ng isa sa mga mahal sa buhay. Mas lalo pang tumindi noon ang kanyang galit at puot na naramdaman nang mamatay ang kanyang ina dahil sa nagkaroon ito ng kalaban sa kanyang larangan. Nahuli yon ng albularyo na siyang naging sanhi upang masunog ang buong kaluluwa nito. Sa pagkamatay noon ng ina ni Cañas, ay nagawa niyang ibuhos ang lahat ng kanyang oras at talino sa pagtutuklas ng mga lihim na karunungan. Dahil sa takot noon ni Tasio sa kanyang ama at kapatid, kung kaya't naging sunod-sunuran siya sa mga ito sa kahit na anong aspeto. Hindi rin niya noon nagagawang tumutol sa mga ipinapagawa sa kanya ni Cañas, sa kadahilan ng parati siya nitong pinagbabantaan na papatayin niya ang nag-iisa nilang ama kapag nagawa niyang sumuway sa lahat ng nais nito. Dahil sa mga pagbabantang yon, kung kaya't naging madilim para kay Ermitanyong Tasio ang makatakas sa kamay ng kanyang kapatid. Mahirap man kasi noong tanggapin na maging ang ama nila noon ay isa ng sunod-sunuran sa kahit na anong nais ni Cañas. Animoy ang batang naging kapatid niya noon ay naging isa ng demonyo sa pagbalot ng galit at puot sa puso nito. Dinagdagan pa yon ng mga alam nilang aral sa kaliwa, kung kaya't tuluyan ng nahulog ang espiritu ni Cañas sa mga kamay ng demonyo. Sa loob ng ilang taong pagiging madilim ng tinatahak na landas ni Tasio, ay nagawa niya pa ring ibaling sa ibang bagay ang iilan sa kanyang natitirang atensyon. Kapag abala noon ang kanyang kapatid, ninanais na lamang niya na magmasid sa kalikasan upang kahit papaano'y magawa nitong maibsan ang kanyang nararamdaman. Ayos lang ako, Panginoon. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng bagay. Kung ito ang nais mo sa aking kaluluwa, bukal sa loob ko itong tatanggapin. Ngunit, alam kong alam mo, nakabutihan palagi ang sinisigaw ng puso ko. Wika ng binatang si Tasio habang pinagmamasdan ang kalikasan. Sa paglipas pa ng ilang dekada, nabawian na nga ng buhay ang kanyang ama. Doon na din nag-umpisang mabaliw si Cañas hanggang sa hindi na ito nagawang matiis ni Tasio. Nang makahanap siya ng pagkakataon para tumakas, ay ginawa niya ito ng walang pagdadalawang isip. Naglakbay siya ng napakalayo para lamang matakasan ang kanyang demonyong kapatid na lunod na sa kapangyarihang ipinangako sa kanila ng mga demonyo. Sa sobrang lakas nga ng presensya ng mga ito sa kanilang tahanan, ay nagawa na itong mabigyan ni Cañas ng isang katawang lupa. Saksi din noon si Tasio sa kung papaano iniabot ng demonyo ang palagi nitong dalang libro bilang tanda na siya ay wala ng pagkakaiba sa mga demonyong nasa impyerno. Dagdag pa ni Ermitanyong Tasio na ang hindi niya malilimutan na pagsasama nila ni Cañas ay noong mga panahong gumawa ito ng ritual upang makuha ang librong nagtataglay ng mga malalalim na aral. Alam mo, Eseng, noong mga panahong nagmamasid ako sa ritual na ginagawa ng aking kapatid, pakiramdam ko, tuluyan ng tinalikuran ng Diyos ang aming tahanan at pamilya. Wala na kasi akong nararamdaman sa bahay namin noon kung hindi ang presensya lamang ng demonyo na kumakalat sa paligid. Mahirap man itong sabihin pero yan talaga ang nangyari noong kabataan ko. Wika ni Ermitanyong Tasio. Kaya paalala lang, Eseng, kung sakali mang magkasalubong ang landas ninyo ng kapatid ko, gawin ninyo ang lahat ng pag-iingat na alam nyo. Dahil ang taong yon, hindi marunong tumingi ng awa sa kanyang kapwa. Kapag nahuli ka nito, sigurado akong yun na ang magiging katapusan mo.
Dagdag pa ng ermitanyo. Nang marinig nila Esseng ang sinabi ni ermitanyong Tasyo, ay halos mapalunok na lamang sila ng laway dahil sa labis na takot at pangamba sa demonyong magiging kaharap nila sa hinaharap. Alam nilang maghaharap at maghaharap talaga sila sa kadahilan ng isa yon sa mga landas na nais mapagtagumpayan ni Esseng. Habang patuloy na iniisip nila Manong Timo ang ikinuwento sa kanila ng ermitanyo, ay halos hindi nila masukat ang agwat ng kanilang pangunahing kalaban. Ilang minuto din sila noong natigilan sa kanilang kinaroroonan hanggang sa nagwika si Esseng ng, "Huwag kayong mag-alala, Manong Timo. Sa pagkakataong ito, gagawin natin ang lahat upang tayo'y lumakas at magawa siyang mapantayan. Ano pa ang silbi ng pagsasanay natin ngayong pangkasalukuyan kung hindi naman natin ito magagamit sa mortal nating kalaban?" Dahil sa sinabi noon ni Esseng, ay halos napapaisip na lamang ng malalim sila Manong Timo. Halos hindi kasi ito mapakali noon sa kadahilan ng iniisip niyang para nga ba sa kanilang pangkat ang gagawin ni Esseng o para lamang sa kanyang sariling kapakanan. Kahit papaano, hindi rin naman maiwasang mag-isip ng kakaiba nila Manong Timo sa kadahilan ng masyadong delikado ang kanilang gagawin. Pakiramdam niya kasi noon, nagsasanay lamang sila sa ilalim ng ermitanyong si Tasyo upang makamit ang nag-iisang nais ng kanilang kapatid. Matapos itong mapag-isipan ni Manong Timo, napagpasyahan na muna niyang huwag umalma sa kanilang ginagawa at hayaan na lamang ang panahong maghusga sa kung ano man ang mga mangyayari. Kahit ganon kasi ang naiisip niya kay Esseng, hindi niya maipagkakailang pinagkakatiwalaan niya din ito kahit papaano. Kahit nga siya ay pumayag na si Esseng ang mamuno sa kanila dahil sa meron siyang pagtitiwala rito. Nang matapos na ang kanilang pag-uusap, kanya-kanya naman silang nagpahinga sa kubo ni ermitanyong Tasyo. Sa loob kasi ng ilang buwang pananatili doon nila Esseng, ay nagawa na nilang makabisa ang bawat sulok ng lugar na yon. Dahil sa palaging naroon ang presensya nila sa paligid, kung kaya't nagawa na din silang makilala ng mga kaibigang engkanto ng ermitanyo. Ilang araw pa ang lumipas, at lihitimo na ngang isang ganap na grupo ng mga antingero ang kanilang pangkat. Labis-labis naman ang naramdamang kasiyahan noon nila Esseng sa kadahilan ng alam nilang naging mahirap para sa kanila ang mga pinagdaanan nilang pagsubok sa loob ng ilang buwan. Dahil sa bago pa lamang silang mga antingero noon, kung kaya't ninais na muna nilang gamitin sa isang aktwal na kombate ang kanilang mga natutunan, upang kahit papaano'y malaman nila ang kanilang lakas na taglay na siyang bunga ng kanilang paghihirap. Alam nila Esseng na maraming lahing aswang sa kanilang baryo, kung kaya't napagpasyahan nilang ito na muna ang kanilang magiging aktwal na pagsasanay. Sa paglipas ng araw, nanatiling isang ordinaryong tao ang pangkat nila Esseng. Sa umaga sila ay mangangaingin, subalit sa gabi, sila ay pangkat ng mga antingerong lumilipol sa lahat ng mga demonyong napapadpad sa kanilang lugar. Marami sila noong pinagmamanmanan na mga lahi ng aswang na nadadapo sa kanilang baryo. Hindi naman nila ito nagagawang galawin sa kadahilan ng patuloy pa rin silang humihingi ng patnubay ni ermitanyong Tasyo. Isang araw, habang naglilinis ng bahay ni ermitanyong Tasyo sila Esseng, bigla sila nitong nilapitan. Alam nilang merong importanteng sasabihin ng matanda, kung kaya't nagawa nila itong pagkumpulan. Ang naggagatong noong si Barok ay dali-dali rin namang lumapit sa kinaroroonan nila Esseng upang mapakinggan ang sasabihin ng kanilang grupo.
Ngayong lumipas na ang kabilugan ng buwan, panahon na para tugisin ang mga may salang nilalang. Eseng, kayo na ang bahala ng iyong pangkat upang magpataw ng parusa sa mga dapat parusahan. Ibinibigay ko sa inyo ang aking pahintulot para maisagawa ang misyong ito. Subalit, kinakailangan ninyo ng matinding pag-iingat upang huwag magambala ang mga itim na engkantong namamahay sa paligid. Mapupusok ang mga yan sa mga nilalang na merong alam sa kanan. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Nang marinig ito nila Eseng, labis-labis naman ang kanilang pagsasaya dahil sa nagkaroon na sila ng pagkakataon upang maipamalas ang kanilang mga kakayahang nataglay sa kanilang pagsasanay. Dahil sa kagalakang kanilang nadarama, hindi nila maiwasang magsaya sa pamamagitan ng inuman. Hindi naman naiwasang mangamba noon ni Ermitanyong Tasyo dahil sa hindi alintana ng kanyang mga disipulo ang kalakip na panganib sa misyong kanyang ipinapagawa. Sa wakas, dumating na ang araw na ating pinakahihintay! Wika ni Barok. Maraming salamat ho, Maestro, at nagawa niyo kaming bigyan ng misyon dito sa ating baryo. Napakalaking karangalan po sa amin ang tumulong sa mga nangangailangan. Singit naman ni Eseng. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, kahit lasing ang kanilang pangkat, napagpasya nilang maghanda upang lusubin ang mga pinagpupugaran ng mga aswang. Dahil sa alam ni Ermitanyong Tasyo na lasing ang mga ito, kung kaya't ninais na lamang niyang sila ay samahan upang mabantayan sa mga hindi inaasahang pangyayari. Habang pasuray-suray sila Eseng sa daan, panay naman ang pagmamasid ni Ermitanyong Tasyo sa paligid. Siya na ang naging mata ng pangkat nila Eseng dahil sa wala ng kakayahan ng mga ito na makiramdam sa buong paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo na nga sila sa isang liblib na lugar, di kalayuan sa kanilang baryo. Alam ni Ermitanyong Tasyo na doon nagpupugad ang mga aswang sa kadahilanang nababalot ang lugar na yon ng kakaibang presensya. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nila nagawang masilayan ang 3 kubong nakatirik sa bawat puno ng mangga. Napakadumi din ang paligid sa pamamahay na yon na parabang walang taong naninirahan dito. Sa pagsipat nila Eseng sa kanilang kinaroroonan, agad din namang bumalik ang kanyang ulirat sa kanyang katawan nang magawa na niyang masilayan ang buong paligid. Doon na siya unti-unting nagtaka sa kanyang mga nakikita. May 3 nga siyang kubong nasipat sa gilid. Subalit, wala siyang makitang bakas sa lupa na maaaring dinadaanan ng mga nakatirang tao sa lugar na yon. Animoy hindi dumadaan ang mga ito sa lupa na parabang meron silang sariling dinaraanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natahimik silang lahat nang makarinig sila ng pag-aangil sa loob ng isang kubo. Animoy merong isang mapanganib na hayop sa lugar na yon ang nagawa nilang gisingin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtitig sa kubong pinanggagalingan ng angil, doon niya nasipat ang isang napakaitim na paa ng aso. Singlaki ng kamay ng tao ang paa nito at meron itong mahahabang kuko na halos singtalim ng kutsilyo. Matapos niya itong masilayan, bigla din namang lumitaw ang ulo ng asong yon sa kubong kanyang pinagtataguan. Nang masipat nila Manong Timo ang nilalang na yon, agad din namang naglaho sa kani-kanilang mga katawan ang espiritu ng alak. Sa pagkakataong lumabas na ang dambuhalang aso sa kubo nito, ay siya namang paglapit nila Manong Timo sa kinaroroonan nila Eseng
upang maghintay sa kanilang magiging hakbang. Habang patuloy na pinagmamasdan nila Eseng ang nilalang, doon nila nasipat ang pagsilabasa ng 3 kababaihan sa pangalawang kubo. Nag-aangil ang mga ito at parabang hindi sila natutuwa sa pagdating nila Eseng. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumalo ng asong yon patungo sa kanilang harapan. Dahil sa ginawa nito ay hindi naman napigilan ng kanilang pangkat na maging alisto sa mga maaaring mangyari. Eseng, mag-iingat kayo. Isang mataas na uri ng sigbi ng asong yan. Wika ni Ermetanyong Tasyo habang patuloy na pinagmamasdan ang nilalang. Nang mapagtanto nilang medyo may kalapitan na ito sa kanilang kinaroroonan, doon na nila inilabas ang kanilang mga dalang sundang. Sila Barok noon ay dahan-dahan ang lumalapit habang patuloy na nagpapakawala ng mga usal. Nang masipat ni Eseng ang pag-aangil ng aso, ay siya namang paglapit niya rito. Sumunod na dinoon sila Manong Timo at Ermetanyong Tasyo upang umalalay sa kanyang susunod na gagawin. Paglalarawan niya sa asong yon, kulay itim ang buong katawan nito na merong mapupulang mga pangil. May mahahaba din itong mga kuko at meron itong mahahabang balahibong sintigas ng bakal. Namumula din ang mata ng nilalang na yon at meron itong amoy na parang sa naaagnas na bangkay ng tao. Kahit sukang-suka na noon sila Eseng, patuloy pa rin nilang hinaharap ang mga nilalang. Hindi nila ito maaaring atrasan sa kadahilanang alam nilang hindi naman sila nito paaalisin ng buhay sa lugar na yon. Habang patuloy na naglalakad ang mga babae papalapit sa kanilang kinaroroonan, ay siya namang pagpalit ng kaanyuan ng mga ito. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang tuluyang umusli ang kanilang mahahabang mga pakpak sa kanilang mismong likuran. Humaba din ang mga pangil nito at nagkaroon ito ng mahahabang braso. Naglaho na rin ang mga saplot ng mga ito sa kani-kanilang mga katawan na parabang naagnasyon ng kanilang mga engkantasyong binitawan. Tingnan mo ang lahing ito, Eseng. Puro kasamaan at ganid ang umaapaw sa kanilang katauhan. Wala silang awa sa tao at tanging sariling interes lamang nila ang kanilang pinakikialamanan. Ang mga ganitong uri ng nilalang ay hindi makakarating sa 3 langit dahil sila ay mababaon sa 7 impyerno. Gigil na wika ni Ermetanyong Tasyo. Manahimik ka, tanda! Huwag mo kaming bigyan ng pag-aaral sa iyong mga peking doktrina at paniniwala. Ang inyong kinikilalang Panginoon ay isang duwag na kahit nakikita na niyang walang kakayahan ng kanyang mga tao, ay hindi niya nagagawang maipagtanggol. Ngayong nakaharap niyo na kami, magdasal na kayo ng ilang ulit sa kinikilala ninyong Panginoon. Wika sa kanila ng isang aswang. Nang marinig ito ni Ermetanyong Tasyo, doon na siya nag-umpisang magseryoso. Walang sabi-sabi, agad niyang binunot sa kanyang tadyang ang isang latigong nababalot ng talim na hindi mawari ni Eseng kung paano ito nagawa ng Ermetanyo. Paglalarawan niya sa gamit na yon, purong bakal ito na kasing laki lamang ng isang punyal. Subalit kusang humahaba ang gamit na yon sa tuwing ikinukumpas ito sa hangin. Animoy isa yung latigo na nasa kaanyuan ng isang maliit na punyal. Nais man niyang suriin ang gamit na yon, subalit mariin itong ipinagbabawal ni Ermetanyong Tasyo. Ayon kasi sa Ermetanyo na hindi maaaring hawakan nila Eseng ang gamit na yon
sa kadahilanang nanggaling ito sa itim na engkanto. Kung mahina ang wisyong hahawak sa armas, ay maaari siyang maimpluwensyahan ng gumagabay dito. Ang nakakatakot pa sa lahat ay maaaring mahigop ng engkantong itim ang kaluluwa ng sinumang taong mangangahas na ito ay alagaan ng hindi pinaghahandaan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Esseng sa gamit na yon, doon niya nakita ang kakaibang taglay nitong kakayahan. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na napansin ni Esseng na siya ay natigilan sa kanyang kinaroroonan. Marahil ay labis siyang humanga sa gamit na yon, kung kaya't hindi niya napansin ang kanyang sarili. Sa paglusob ng dambuhalang aso sa kinaroroonan ni Ermitanyong Tasyo, ay siya namang pagsugod nila Esseng at Manong Timo. Bago pa man sila makalapit sa asong yon, laking gulat na lamang nila nang biglang bumagsak ito sa lupa. Pagsilay nila sa ulo nito, doon nila nakita ang nakabaong armas ni Ermitanyong Tasyo. Ngumingisi-ngisi pa ito habang pinagmamasdan ang kanyang mga disipulo. Pagbawi niya sa kanyang latigo, agad din naman itong nanumbalik sa kaanyuan ng isang punyal. Nang masipat ng mga aswang ang nangyari sa kanilang alagang sigbin, hindi na nila nagawang mapigilan ang kanilang mga sarili na sugurin ang pangkat ng mga antingero. Hinayaan na lamang noon ni Ermitanyong Tasyo ang pakikipaglaban sa pangkat nila Esseng upang magawa nilang masanay ang kanilang mga sarili sa aktwal na kombate. Ang ginawa na lamang noon ng Ermitanyo ay ang maupo sa tabi ng puno habang pinagmamasdan ang mga ginagawa ng kanyang disipulo. Sa paglapit nila Esseng sa mga nilalang na yon, ay siya namang pag-unday nila dito ng saksak, subalit bigo silang tamaan ang mga ito, sa kadahilanang may angking liksi ang mga aswang na yon. Nang mapagtanto ng mga nilalang na medyo dehado sila sa lupa, napagpasyahan nilang gamitin ang kanilang kakayahang lumipad upang umayon sa kanila ang digmaan. Nang mapansin nila Esseng ang mga masama nitong binabalak, ay ninais nilang magkubli sa punong nasa paligid upang magsilbing lilim sa mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas at nananatiling nagmamasid ang pangkat nila Esseng sa ilalim ng puno. Panay naman ang paglipad ng mga aswang noon sa paligid na parabang naghihintay din yon ng pagkakataon upang lusubin ang pangkat nila Esseng. Nang hindi na makapagtimpi ang mga aswang, napagpasyahan nilang lumapag na sa lupa upang muling hanapin ang pangkat ng kanilang kalaban. Subalit ang kanilang kawalan noon ng pasensya ang nagdulot sa kanila ng pagkawasak. Bago pa man kasi nila noon nagawang lumapag sa lupa, ay agad nilang nasipat sila Esseng na papasugod sa kanilang kinaroroonan. Magagawa pa sana nilang makabalik sa kalangitan, subalit hindi nila inaasahan ang angking bilis ng pinuno ng mga antingero. Walang makapagsasabi noon kung papaano nataglay ni Esseng ang kakaibang bilis na siyang pumaslang sa 3 aswang ng sabay-sabay. Maging siya noon ay hindi maipaliwanag kung bakit siya nagkaroon ng ganoong uri ng abilidad. Matapos ang mga kaganapan, napagpasyahan nilang bumalik na sa pamamahay nila Ermitanyong Tasyo. Habang sila ay naglalakad, doon nila napag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Masayang-masaya ang pangkat noon nila Esseng sa kadahilanang nagawa nilang magwagi sa una nilang pakikidigma. Nang mapansin ni Ermitanyong Tasyo ang pagbubunyi ng mga ito, nagwika naman ito ng, "Huwag kayong masyadong magpapabulag sa unang tagumpay ng inyong pangkat. Napakamapanganib niyan, Esseng. Dahil maaaring mamaliitin nyo na ang mga susunod ninyong magiging kaaway
na siyang magiging sanhi ng inyong pagkawasak. Marami na ako nasaksihang ganyang pangyayari sa aking paglalakbay. Alam kong matalino ka, Esseng, kaya inaasahan kong hinding-hindi mo ipapahamak ang iyong mga kapatid. Nang marinig ni Esseng ang sinabi ng ermitanyo, ay bigla naman siyang tumahimik sa kanyang pagsasaya. Alam niyang may punto si Lolo Tasio sa mga sinabi nito, kung kaya't pinili niyang ito ay pag-isipan. Angas! Lalakas na nila Esseng. Pero sunod kagad natin yung episode 9 para malaman natin kung ano yung mangyayari. Yun lang. Salamat.